Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Oh, just a touch of your love, just a touch of your love. Hi! I'm Cassie and this is my first ever vlog. Medyo ulaw o kulba. Kay, dili ko usually nag-atubang sa camera. Kung nag-follow mo sa ako sa Facebook, makita ninyo dito ako ang mga binuhat, ako ang mga ginabaligya, ako mga DIY, akong crafts. Pero, dili ko usually nagapakita sa kunaw. So, karon na nakoy vlog and please, unta inyo akong i-subscribe. Like ninyo akong mga videos. Pwede sad mo mag-comment below kung unsa pa inyong gusto na buhaton ako mga crafts, DIYs, and something na mga art. So, karon sa ko first ever vlog, ang akong gibuhat is it's all about my hair. Dili na siya everyday yun ako na ginabuhat, no? Kay labi na pag magtrabaho lang mi, the usual lang, halos di ko manudlay, di na ako mag-makeup kaayo. Tama lang na presentable lang ta sa ato ang customer, so mga client. So karon
ipakita na ko sa inyo ha, unsa akong gigamit ato. First is, syempre akong blower. This is my blower. Medyo dirty na siya. Makita ninyo. Pagbisaya lang ta ha, kay proud bisda ko. Pero char, dili kay ko hawd mag-Tagalog or English. So, bisaya na lang ta. Para daghan po makasabot ng mga taga-Tagum, Davao, Cebu, mga Bisaya dira. So, mao ni siya ako ang first ever no blower. Siguro 5 years na ni siya sa kuan nagstay. Ug strong gyapon siya. Nani siya ikatong matuon sa siya nga term kinay butang diri para murag pulido kayo iyang hangin na ginagawas na siya ingana. Pero wala lang ako siya ginagamit kay syempre baga kay akong buhok. Baga pugnaong char. Baga kay akong buhok. So kailangan jud ko dako kayo na hangin na mugawas. So wala ko siya ginataod, then makita ninyo di siya dirty nga ha. Oh my god, wait lang. Focus, okay. Dili siya dirty jud na dust na mga yuta or abog, di siya ingana. Pero naa siya mga paint. Kay mao na ni siya paint kay ginagamit na ko ni siya every time magbuhat mi og mga letter styro, mga lettering naging anak man mi. So among ginabuhat labi na brush, blower na mo. Pero dili ka siya diin. Anyway, magbuhat ko og tutorial na pohon. Hopefully ngano na siya. So naa siya 0, 1, 2. So ang kasagaran dyan ako ginagamit is 2. Okay, maulagay baga kay akong buhok. Immerflex, if tama akong pagkabasa. Wait, focus. Okay. Muna siya ang brand. Pero, napalit. Wala na ko ni siya napalit na. As in, gikan sa akong kwarta. If naamoy nag-grocery mo sa Gmall or Gmall Tagum, na siya G-card, diraa. Then, kato na year, is dili pa kasi sila stricto. So, kailangan lang, 1 ID lang. Nag-provide ko sa akong postal ID ato na time. Then, ang katong points nga na-earn ako sa ako ang card, G-card, is mo akong ipalitan eh. Paano siya? 512. Kung tama, wala ko kalimot. Basta na siya something na wala rin 1,000, barato ra ka siya. Then, pwede siya ma-fold. So, pwede siya madadala, biyahe-biyahe, then kamay lang siya. Tinindot po siya wire, kay ano lang. The next one is ako ang plansya. Kini akong plansya sa buhok is napalit na ko siya sa Watson. Worth 2.5 something or 2.99. Ang carton is na dito sa gawas. Pero, muna siya ang brand. If mabasa pa ba siya? Oops. Okay. Ang brand is JML. Titanium. Then, tugay na po niya siya sa ako 5 years na po siya kapin. Okay lang. Na ang iya na lang murag. Ang iyahang mga karon. Na siya yung mga dents good. Na siya floss, pero okay pa yung serbisyo. Okay pa siya, bugana pa siya, makainit pa, maka-curl pa sa kong buhok. Ang dirian na lang iyang digital. Siguro, na lang ni siya, na imurag part na lang sa iyahang number na dili na mugana, di na siya mo red. So, di na kayo na mabasa. Pero as long as na paning high and medium, kabalo na ko, this is 160 degree Celsius, then this is 230. So 230 jud ko, mag-stick jud ko 230 karon. So nice 160 lang ko kay nipis kay akong buhok, then dry patay siya, then blonde gani kanang abusado kay ko sa akong buhok yun as in. Since nabuntis ko until karon wala ko nagpa-color, wala ko nagpa-ribbon, as in natural na lang yun ni siya tanan inyong makita.
And wala ako nag-expect na ing ani na day ka baga akong buhok, mo baga siya ing ani. Mo to, no choice. Papataas na lang ko buhok. Pero kini siya, okay pa siya. Okay na siya sa akong buhok. Mugana gyapon siya. Then sulit kayo bisag medyo pricey. Ambot lang sa uban no, pero sa ako pricey na ni 2.5 na, 2.5 or 2.9 ana, something na, pero wala na siya 3K. Then if ever sa Watson mo magpalit, kini siya, nani siya, belong ni siya sa katong 1 year na service, free service na nga, magpa-curl ka, magpa-straight, kung sa'yo mo pabuhat sa imong buhok, except lang, magpa-color. Basta nala na, magpa-curl or magpa-straight, pwede na ka, within 1 year. Hatagan kayo murag card na, tugihatag lang sa ako sa una, abot, asa na to kay, nawani na siya, nawala na siya. Then, shout out kay Ate Jillian nga, ako ang gisuki gisuki na ko og kanang every time mato ko Watson bisan na nag-expire na to akong kuan pwede gyapon ko niya kay then karon ninang na siya sa akong anak, di ba? So na nagkaila lang mi sa Watson din nagka-friend karon ninang na siya sa akong anak, stay among friendship. Then the next one is kini, dili ko sure sa iyang brand no kay di na ko mabasa, na ko halos mabasa. Lahi siya nga language, kana mo na siya. Then, makita na to ninyo kaganina, di ba, akong gibuhat. So, automatic lang siya once. Kini siya na side, kining murag na circle. Mo na siya imong etubang sa imuha, towards sa imuhang, dari ulo, imong head. Tapos, ana na siya, murag mag-ana siya. Then, once imo na siya i-click, pag click nimo, pag close nimo, mudagan na itong murag rotary niya dari dagan siya so kaon niya imong buhok. Then after hulat lang ka og beep, depende ani nani siya settings. The first one na napalit na ako ani sa una worth 1.5. Then kini napalit na nako siya sa Lazada, 700 na lang siya. Then kini nani siya settings. This is one, katong first na ko napalit is nandiyo ni siya 1 2 3. Then 1 2 3 I think on off siguro kasi something ana. Then ang ako na lang nibalan, ako na lang na remember is iset na lang dyan ako siya up to 3K. Pag receive na ko ni na siya ko na wala di ay siya murag indicator, basta as long as kini mo indicate ni siya na on, so nagaganap siya mula ako then dari nato siya murag settings sa 1 2 3. Ang 1 is murag beach wave lang kanang sakto lang siya nga curl, ano lang. Then kining ako ang curl karon, makita ninyo kini 3 ni siya. Mo to siya pinaka sagad na jud ng mga curl. Then ang sa akong pagkahibalo kini siya diri nga last is 3 man pud ni siya ka settings. So murag left right left alternate then right. Murag kibali magbuot, ikaw makabuot ka kung gusto ka left lang tanan ang curls, then right lang pud tanan ang curls, then gusto pud ka og kani alternate sila left right ana lang. Then ang number 3 ginasagad jud ako siya kay kung buhok is mo lagi baga kay siya, tapos buhi kaayo nga murag dili na ko kasabot. Ang tanging nagpabili na lang jud na dili kay healthy is kini. Pero nagmasyag na ipagka brown paggamay, pero pataas na ako gamay din, cut na siya. So, para ang mabilin sa ko is itong mga healthy hair na lang jud. So, kato lang ako ang kuan, kato lang ako ang i-vlog karon. Then, mo to siya ng mga materials. And, thank you for watching! To my first ever vlog. Unta, ganahan mo, free mo mag-comment kung wala mo ganahin sa akong vlog, or pangitan mo sa buhok, or unsa pa inyong mga reaction, or mga, para mapa-improve na ko puhon, unsa akong pwede pabuhaton para masatisfy na ko ang inyong mga gusto na makita. So, ano lang. So, kini nga vlog, kini nga channel, daghan kong buhaton na ni mga DIY, scraps, kani mga daily vlogs, most especially sa ako yung anak. Ako yung gusto na ko murag mahimo siyang documentary gani na
mga video kung saan akong mga pictures sa akong mga anak, sa akong anak, mga pictures sa akong anak, isa pa akong anak. Yeah, kung saan ako nang pag-set up sa iyang photoshoot and mga tips para mas makatipid kaya ako single mom. So, kita siya tagway kaya para ma-provide gyapon natustungan na ang ilang mga kailangan sa way nga nahibala na to. Nakaya na to, diba? So, ana lang. So, bye! Thank you for watching! Please hit the like button, then subscribe. Kung ganahan mo sa ako ang mga videos, kung gusto pa mo makakita o videos pa nakupuhon, pwede mo mag-subscribe, then i-hit lang ninyo ang notification bell. Kaya para every time nga mag-upload ko, so ma-notify mo. Ano lang. So, thank you kayo!